first of all, sa mga hindi nakakilala sa akin, ako pala si Michael Quezada ninyo, 37 years of age, 43, pamilyado, may isang anak, and of course, may isang asawa. Before ako nagsante, I'm a merchandiser. So, kasi kasama ko yan, merchandiser, alam mo yung yan. And when it comes to this business, napaka-negative. Alam niya. Way back 2015, nagpunta sila sa bahay. Siyempre, as kasama kong merchandiser, very respeto. Sikat, kasama kita sa surpriser, pwede ka pupunta doon, as respeto. Pero, hindi nyo po ako mapapayag when it comes to this business. Kasi I'm a negative. Yung time siguro na to, yung ma-pride ako kasi na regular ako sa trabaho. Ay, doon natin wala pang online, di ba? In-invite ako ni Yaps, dahil sa sarili pakas mo. Kaya kasi napaka-negative to. Pag in-invite nyo ako na Tuesday, Thursday, Saturday, kahit ano yung reason, talagang hindi nyo ako mapapayag. Kasi alam ko yung presentation na eh, noong time na yun, in-invite ako ng Sunday. Sabi ko nga, ano dito Sunday? Eh, minsan natin pa naman sa akin, may birthday daw. So, nung time na yun, day off ko. Nung time na yun, ma'am sir, day off ko. Day off ko. Eh, siyempre, babay tayong asawa, naglaba tayo 1 week. 1 week na lang po ng ilabasyon ng Sunday. So, siyempre, pagkatapos ng labahan, siyempre, gutom. So, I mean, may invite sa akin na, na pagkain. Siyempre, gutom lang. So, punta tayo. Nung time na yun, kasi sasabi niya sa akin, punta ka doon sa, sa Pugo area, magdala ka na ng pamasahe, 1 way mo lang. At pagka-try tayo ng motor. So, pagdating ko doon, siyempre, 1 way lang yung pamasahe ko. Pagdating ko doon, dito kami lumiko sa may, sa may Nazareth. Ay, hindi talaga to Sunday. Kasi alam ko saan yung opisina ng Sunday. Nasa Divisoria. Ay, hindi to Sunday. Nakarating kami na makasandig. Sa malayo pa lang, nakita ko na, daming tao, so birthday talaga. Daming tao birthday. So pagkadating dun sa tapat na talaga sa pintuan, pagkalingon ko sa loob, ay yan, Santi Marley pala to, presentation, ang dami nakasantay. Ayan, na-scam ako Ayan, na-scam ako. Ay, wala na akong choice kasi yung pamasahe ko. 1 million? Wala na akong choice. Kasi uuwi pa ako, bayabas pa. Eh, baka sa tingala yun. Nakita ko doon, sige, nakaupo, nasa harapan pa ako nakaupo. Eh, galing, magandaan naman kasi doon. May stock naman. Sito, di ko talaga makalimutan, sito at saka, torta. Ay, paano, medyo na naman. And as time goes by, may nagpa-present. Eh, hindi ko lang kilala kasi yung nag-present. As time goes by, sabi ko, sino kong tao ko? And during that time, sino yung nag-present? Yung grand apply natin, si John Francis. Yan nga, kung tayo na-represent na siya, some negative mind, at least, ito positive. Sabi ko nga sarili ko. Napakalala kasi siya na isa siyang first year high school. Graduate. Sabi nga, kasi nga, tinapos yung first year, kaya graduate siya. Kaya nga sabi ko nga, sarili ko, sinasabi ko sa kanila, ilang months, magpapamenter. Kasi nakita ko, kung nakaya ng isang Johnny Francisco, which is a first year high school graduate, kaya may college level. Kung tutusin, parehas na naman tayo ng produkto. Diba? Parehas na tayo ng produkto, parehas na tayo ng compensation plan. Okay? And to cut the long story short, almost 4 years na po ako sa Sante kasama pagkasabay lang talaga kami nito. Almost 4 years na po ako dito sa Sante. Naka-achievements nga na-receive ko for almost 4 years. Ito almost 20 years po kami nagrenta sa Cagayan de Oro City. Wala talaga kami bahay. But within 20 years, nakapagpatapos kami na 3 college. May isang taon pa nga rin, 3 sila nagsabay. Hindi talaga basta-basta. So almost 20 years kami nagrenta. I'm for doing this business for almost, kahit 2 years pa lang, nakapagpatayo kami ng bahay sa family namin. And during that time, pandemic, way back 20. So atong story brief, sa Bayabas din. Kaya nga sabi ko sa hindi ako something. Siguro na ako, nag-rent pa rin. And, good take almost 4 years, wala na rin akong trabaho. Ito yung bread and butter ko. So, ang sarap nung feeling na wala kang boss, wala kang sabi ko nga sa kanila, sa nagtatrabaho pa, anong meron sa akin na wala sa inyo? Hindi yung tinatawag. Kasi parehas na naman tayo itong kita. Pero anong meron sa akin na wala sa inyo, tinatawag ng time take. Wala kami boss, wala kami nga mo. Dito ka tayo, di ba? Ano gusto na kami nga, kung magkita kami. And sa ngayon, medyo lumalaki ni Globe. By the way, under ko po pala yung branch sa Mambahaw kami. Wow! So, kung kilala nyo si Sir Roldan Char, who's the ex-vice mayor of Mambahaw, under ko po yung branch sa Mambahaw. So, sa Tinidos po yun. So,
upgrades. Kasi kung nasabi ko nga sa kanila, kung nakaya namin, bakit hindi makaya? Yes. Ipapadas lang naman tayo. And we're so proud kasi labi na sa grupo namin, merchandising kasi top pa lang merchandising. Diba? So, we're so proud. And kaya nga, always remember, ito lang masasabi ko katapos. Always remember na be thankful sa mga uplines. Dahil wala kayo ngayon kung wala yung uplines. Kaya every time pinagsasabi ko sila na kahit ganun yung pag-uugali ng uplines nyo, magpasalamat kasi kayo. Kasi wala kayo ngayon kung wala yung uplines. So siguro with that setup, ang haba pa sana ng story, pero I'll cut into it. Ito lang, 2 minutes lang. So, by the way guys, I'm Michael Kisarin once again, Gold Executive Director. I'm a franchisee operator and always I'm Yes!